Uma ng dahon yung sa kanin. Uubos ah. Ay. So ayan mga para sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Araw ngayon ng Sabado. Ayan. Luluto tayo ng ginataang manok. Adobado, kung bagang tawagin. Ito yung mga sangkap. Pinakayod ko na yung nyog. Kasi di ka po kayang mag-guide kasi pabalik-balik yung maganang kamay ko ganyan. Hindi ko magalaw-galaw. Yun, kaya pahinga muna tayo. Mga sangkap, lalagyan ko siya ng saging. Ito yung manok, isang buo. At yung anak ko, tumutulong na sa akin na ng malunggay. Hello, nak. Hello. Lalagyan ko ng malunggay para masustansya. Ayan. Hinsaya ito your love. Hey! Your love. Hey! Yun! Na-chop ko na yung yung chicken. Ito na yung chicken. At ito na yung lalagay ko na saging. At yan yung luya, sibuyas, bawang nandyan na. Magsisimula tayong magluto. At ito na rin yung gata. Pinapiga ko na sa asawa ko. At yung anak ko, anong oras na? Nandyan pa rin. Nag-ano pa rin ng ano yan, nak? Ano yan? Hindi ko lang. Malunggay. Halatang di ka kumakain ng malunggay. At lalagyan ko siya ng pineapple tidbits. Yun. Adobado. Adobado siya. Ayan, start na tayo ng pagluluto, mga par. Mga mari, mga par. Yun. Amoy. Yung kawali, malinis na. Ayan, start na tayo. At piliin ko yung taba ng chicken para magmantika yung ating niluluto. Hindi na tayo magagamit ng mantika kasi yung 45 days may sarili naman tong mantika. Ito, ilalagay natin para hindi ganong mamantika yung nilulutuin nating manok. Bote kong native to. Pero pag native to masarap pag ganyang luto. Ayan, pinapainit ko muna yung kawali. Ayan, mainit na siya. Ilagay ko na. Palalabasin natin yung mantika niya na. Mantika ng manok. Lumalabas na yung mantika niya. Ayan na yung isura niya. Lumabas na yung mantika niya. Chicken oil. Yan po yung banda sa wit ng manok. Kasi mataba yun. Ayan, pwede tayong mag-gisa. At sabay-sabay na itong ilalagay ko yung sibuyas, bawang, saka luya. Kung magluluto po tayo ng 45 days na mga yung mga tulad ng mga magnolia. At huwag na tayong mantika kasi mantika po siya. Depende po sa nagluto to yan. Yung iba kasi gusto mamantika talaga. Hayaan muna natin siya. Ayan po, golden brown na yung ating mga sibuyas, bawang, yung luya. At yun po yung mantika ng chicken. Lagay ko na rin yung manok.
Hinayaan na natin siya. Nalagay tayo ng paminta. Ang manok natin. Nagtutubig kasi ito eh. Itong manok na to. So, iwan ko kay mama. Ayan na yung itsura niya. Yung lalong lumabas pa yung mga mantika ng mga manok. Di mamantika talaga tong chicken na to. Mga Magnolia chicken. Kailangan pag nagluto, wag nang magmantika ng masyado. Kasi may sarili silang mantika. Lalagyan pa ng gata, lalong magmamantika siya. Ayan po, pwede natin ilagay na yung saging saba. Sa gilid lang naman itong lutuin kasi yung manok malambot. At pwede na rin natin ilagay yung gata. Ayan na. Ayan po, kumukulo na. Bali yung malunggay, mamaya ko na lang siya ilalagay kasi pag inilagay ko na siya ngayon, pumapait po yung malunggay. Mamaya na lang pag malapit na siyang maluto kasi yung malunggay, saglit lang naman maluto yan. Haluin natin. Sarap talaga nito. Magmumukbang kami ng anak ko. Maya ko na rin yung ilalagay yung pineapple. Ayan po, pwede ko nang ilagay yung malunggay. Ito yung malunggay. Kaunti lang po siya pero alam nyo naman yung malunggay masustansya po. Ayan. Bali, tinimplahan ko na po siya. Okay na po yung lasa ng ating niluluto. Yan na po itsura niya. Mabilis lang maluto yung malunggay. Malapot na po. May kulay na. May kulay. Tikman. Goods. Okay na siya. At maya may lalagay ko na rin yung pineapple. Nalagay ko na po yung pineapple. Ito na yung magpapasarap dyan. Mas maganda sana kung yung tunay na pinya. Yung babalatan ko mismo. Yung sana yung mas masarap. Kaso wala akong nakita. Kaya yan na lang yung nilagay ko. Yan. Hinaan na lang natin yung apoy natin. Kasi medyo nagkakaroon na ng tutong sa ilalim. Ayan.
Araw ng Sabado. Masarapin natin yung araw ng Sabado ngayon. Ito na yung medyo matamis-tamis siya. Yan. Sarap. Yung sinaing ayan na. At sinapaw ko yung tirang kanin kasi sayang. Ayan po, luto na yung ating niluluto na chicken adobado. Yun, kukuha ko ng saging ng dahon ng saging para doon kami kakain ng anak ko. Yun, luto na. Pwede natin siyang patayin. At ito natin yung ating pancake. Adobado. Tara, samahan nyo ko. At sana po magustuhan nyo yung vlog na aking ginawa ngayon na mga vlog ko, yung dito lang sa bahay. Kung ano pwedeng mabidyoan sa labas. Sana magustuhan nyo at huwag tayo po mag-skip ng patalastas. Yun, maraming salamat po. Dako muna ko ng dahon ng saging. Tayo ng dahon. Ito na po yung dahon ng saging. I-prepare ko na. Anak, hugas ka na ng kamay mo, nak. Yan, prepare natin yung kanin. Bango. Tapos maya-maya tatakpan natin siya para yung aroma ng dahon umano sa kanin. Inayos mo yung pagbukas ng kamay mo? Anuin mo naman yung ulam. Lagyan mo na sa tasa. Takpan muna natin siya. At ganito po yung tips ko sa inyo sa mga may pamilya na. Ganito yung gawin nyo pagkakain kayo. Alam niyo kung bakit? Tipid pa sa ugasan. Wala kang ugasan. Ayan, takpan muna natin para yung aroma ng dahon dumikit na sa kanin para mas lalong masarap yung ating kainan. Yan, balutin muna natin. Balutin mo ako sa liwanag na iyong pagmamahal. Ay, takpan muna natin ang takip. Yan! Abang-abang. Sa kainan na yung bodol fight. Yan na po, tinanong ng asawa ko.
Yung liig ma. Ito ba yung liig? Liig. Ito yung liig. Kunin mo na nga. Ayan, prepare yung asawa ko ng krinak ko na yelo. Tapos may cook tayo. Ito yung ulam natin. Maliit na ice lang. Against the light. Ayan. Buksan na natin yung ating Puto. Sarap. Sarado mo yung bintana, anak. Ito yung kurtina lang. Kanin. Kurtina. Kurtina. sarap. Ang bango. Siyempre, alam na yung tutong. Yung masarap dito yung tutong. Shoutout sa mga mahilig sa tutong. Okay na. At ito yung malupit. Nag-import tayo magluto ng ganyan kasi alam ko. Akala ko paborito niya. Nagpabili pa rin ng pilito na manok. Ay, ang tunog ah. Tara po, kain po tayo. Family bonding po ito namin. Araw ng Sabado kasi ayun, pag magaling na yung kamay ko, yun siyempre lagi naman akong wala dito. Araw-araw wala. Kaya sulitin muna natin yung habang nandito pa. Kasi pag nasa team na tayo, magiging busy na naman tayo. Busy. Magiging busy na naman. Saan yung pansandok ma? Tikman mo naman yung niluto ko na. Masarap ito na ko. Ito kay mama mo yung liig. Ayan, pasarapin natin yung ating Yum, yum. kainan. Yum, yum. Na. Sarap. Walang sili. Alo. Sarap natin. Masarap yan. Yan ko na. Tara, kain po tayo. Tara mo. Tignan mo. SG. Mag-pray ka muna. Salamat tayo sa In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ito mag-pray. Ano na? Magpa-thank you ka. Kain tayo. Yan po, kain po. Mukbang. Let's go. Tayo na. Wala ako nga kasi nasa bahay.
Hindi mo lang. May ulam kami. Wala na ako ng rice. Hmm? Rice. Ay, may mga pamilya na yan, na dyan. Gawin nyo to sa pamilya nyo. Simpleng banding lang. Sarap kumain. Tahimik ah. Kaya na. Yan parang di mo uubos ah. Ay. Maubos kaya natin to. Kain, kain. Balbal. Sarap. Nasawa ko dito. Ayaw sumama sa camera. Ayun. Masarap. Masarap. Yung rice masarap. Ito na ko, wing. Kasi may mataas din natin yung pwedeng ibalik dun sa ano. Kasi si Ryan. Oh, Dandahan. Dandahan. mukbang. Maangintit mo. Alam. Alam mo yung ketchup, anak. Nakakap na yung kain ko. Dandahan. Simpleng banding lang. Tipid pa. Ang lalaba, magkano gagastusin? Hindi na pa makakasubo ng ganito.
Parang ayoko na. No. Yung rice. Ayoko na. Papapak na lang ako. Ayoko na. Nahinto kasi yung kain ko eh. May nag-deliver. Yung ano? Magpapapak na lang ako sa akin. Kumakain mo. Papakin yung ano. Ang matitira namin na kanin, takpan lang, pwede po ito mamaya. Merienda. Kaya hindi namin kayang ubusin yung kanin. Hindi namin kaya ng anak ko. Nakalahati lang namin to. Hindi naman siya masasayang. Kasi pwede itong mamaya. Merienda. Sabi. Yun. Mamayang gabi pwede. Ay kami naman ang umain nito eh. Yun. Sarap nung ulam natin ngayon. At sana magustuhan nyo yung vlog nga. Yung vlog ko na paulit-ulit na nakikiusap. Huwag mag-skip yung patalasta. At pag magaling na tayo, balik na tayo dun sa babae project ni Kuya Noli. Mamaya pupuntahan ko ulit yung mga hilot para ipahilot ko to. At pati yung katawan ko kasi lumalala yung ubo ko. Tapos tumitira pa ng malamig. Nadol diretso. Yun, pasensya na po sa mga sponsor. Kung ba't daw tumutulong. Yun po, di ko talaga kayang igalaw yung kamay ko na to. Kahapon nga nag-try akong maggawa ng hilo. Kasi pag nagagawa ng hilo, pinipilipit. Tapos itinatali. Di ko kayang yung kamay ko. Kaya hininto ko. Tapos sunod naman sa pangingisda. Tumigil muna kasi napiper sa yung kamay ko. Kaya di gumagaling. Nung nakarang araw, okay na sana siya. Kasi biglang ko. Kaya biglang namagana naman. Yun po yung dahilan kung ba't daw ako tumutulong. Kulang pati yung tao doon. At then po, ang tinulang yung vlog na to. At maraming salamat. Na, bye-bye!